out sa tatlong million in that house. Ayan, Rabia AA in Spain. Wow, hello Kamsat! Kumusta? Long time no see. Ayan, may ano ka na dyan, may panty ka na dyan. Binigyan na kita ng panty. Ayan, ayos Kamsat. Ayan. Good afternoon. Good afternoon. Ah, madaling araw na dyan, di ba? Mag-alas 7 na pala dyan, di ba? 7 hours ahead kayo. 5 o'clock. Mabaka-premiere mo pag sa Sister 6. Sige, sige lang, Rodea. Baba mo lang dyan. Ayan, nakatusok na ako. Ayan, pa-like din ako ng premiere ko sa taas. Thank you, thank you. 5:48. 7 hours ahead. Nandun na ako naka-ano. Doon na ako nakaabang. Ayan, salamat ate. Thank you, Ate Lisa. Thank you. More new here in the house. May lang shout out. Kumusta mga kaibigan?
Mira, ako Dogoy. Ayan, thank you, kapatid. Thank you sa pagtambay. Ayan, 4 million in the house. Hello, everything. Ayan, hi. Hi, Jasmine. Hello. Thank you sa pagdalaw. At ka, samahan mo ako. Kahit mag-turn off ka. Salamat sa 3 million in the house. Hello, Pagsan. Ayan, thank you, Pagsan. Ito nagpa-share mo. Ako niya aras, di lang nga eh. Ako nagkalkalog kayo para. Ayan, nagyaman ng Pagsan. Natamsakan ko na, Jasmine. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni Jasmine guys. Thank you so much. What's going on? Ibati ka pa, hindi ka kapsat. Okay, kapsat, enjoy. Gansa na kapit. Thank you. Hi, Sam. TV vlog. Hello, hello. Ayan, sino gusto ko makyat-akyat ka? Ayan, shout out sa'yo, Sam.
pa dyan. Isang tingnan namin yung bahay. Ganda-ganda. Ayan, magkikita lang, magbaba po kayo or just like Ilocana. Guys, pag-usok po sa premiere daw ni Jasmine, guys. Dan share po lalab yun. Next naman, thank you naman dyan sa pag-share. Akyat daw lalab sa Ayan, hello Sisi, Nanay V, or Little Lifestyle. Thank you, nakahiga pa mi. Ayan, 5 million in the house, with a love shout out. Anong nangyari dito? Nagbubura comment ko, ha, ha, ha. Nagbubura ba? Hindi naman nakikita ko naman. Ayan, patulog na rin napagod si Mami. Ah, okay, okay. Nawawala mga comment ko pinakain ni Lolo. Hindi ko alam anong nangyayari. Ayan, good night po, Nanay V. Thank you. Take rest na po. Ayan, bigyan ko lang CP ko ha. Sige, sige po naman. Nanay V, good night. Text na lang ako ng mga video. Ito, kaya ng video nila.
Ayan, mega love shout out to everyone, sabi ni Sam. Magluto muna ako. Sige lang. Take your time. Next naman, thank you naman dyan. Thank you. Ayan, hello here. Hello, Kabsat. Hello, Kabsat. Kabsat, she's everything. Hello, Kabsat Pintas. Nak, napinpintas ka. Apa yawa mamatipan-tipon? Isang ngiti ko lang. Sino yan? Tamsak Dan, Sam. Ayun, no? Salamat sa isang pa-video ulit dyan, Sam. Thank you so much. 6 million in the house. Ayan, akyat ka dito, Kabsat. She's everything. Kakanta ka. Ayan, thank you, Sislin, sa pagpunta. Ayan, thank you so much. Ayan, tapos na.
Ba't parang walang sound ito? Walang music. Ayan, mega love shoutout sa 4 million in the house. Ang sarap-sarap naman. Ayan, thank you so much, sis. Kapsat. I-flex, ikaw yung susunod na i-flex ko. Ayan. Tapos na si Sam. She's everything. She's everything. Bakit hindi ko siya mahanap? So, Sheshi vlog. Ay, premiere ka pala, oh. Wait na. Patusok muna natin. Ayan, natusok ko na, Kapsat, oh, yung premiere mo. Hello, Ann Baloran! Kumusta? Thank you, Kabsat. Ayan, guys, patusok po sa mga premiere. Ayan. Ayan, tamsak ulit host. Nandun lang ang main ko sa Desert Mom birthday event niya kasi now, eto na lang tam. Wow, thank you sis. Thank you. Ayan, pinantihan ko na rin. Thank you sis. Thank you. Sige sis, thank you so much. Appreciate it much. Tapos na. Ay, hindi pa. Siguro, walang sound. Na-CPR ba yan, Kabsat? Wow. Cheers! Bottoms up! Ganda ng buhok. Ayan, thank you sa 5 million in the house.
Ayan, Metalborn Gaming. Hello, sis. Team Halabira. Ayan, thank you so much. Georgia TV, hello. Ayan, bibigyan ko kayo ng panty at breathe. Untreated blood clots Ayan in your guys, legs may can ano be na kayo life-threatening guys. and May eventually fatal. pwede na kayong magbaba ng bahay guys or just type Ilocana. Ayan, thank you so much. Life and Journey, Everyday Mat. Hello, Sisiana. Hello, Everyday Matrax. Thank you so much. Mangisda ako kabsat dito. Sige, kabsat. Thank you. Sa inyo na isa siyang cream sa kilikili. Grabe kasing magpawis ang kilikili ko before nung hindi pa ako gumagamit ng cream na to. Grabe talaga as in. Wish me kabsat, sabi ni Life and Journey. Nararamdaman ko nang nagpapawis na yung kilikili ko. Pupunta na ako niyan sa gilid para magpunas lang ng pawis. Hello to all. Ayan, dito ako sa graduation ko sa PWU. Haha. Nandyan ka sa labas pa? Uy, happy graduation sa'yo, sis. Ang galing. Ako lagi ng tissue, yung kilikili ko. Tambay muna, be right back. Tapos mula nun, ay, BBR lang. BBR lang. Kung anong cream ang maganda sa kilikili. Alam nyo guys, mula nung anong maganda sa kilikili, pakinggan ko nga ito. Yung pagpapawis ng kilikili ko. Ang ganda niya talaga. Hindi kasi ako mahilig sana all magandang kilay. Pag naglalagay ako ng deodorant sa online lang, haha. Host, pwede magbaba ng bahay? Yes, Sisi, pwede po Metalborn Gaming. Or pwede kang mag-type lang ng Ilocana, si Nightboot Bahay. Ay, ano yan, haha, hiyang-hiya pa ako dyan mag-vlog. O, diba? Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay or just type Ilocana. Sisi, tambay saglit. Sige lang, Metalborn Gaming, magbaba ka ng bahay mo dyan. Napapansin ko na talagang hindi na ako pinagpapawisan. Hello, Sisi Casey. Hello. May club shoutout to you. Ayan. Hindi na ako nagpupunas. Itigil mo na yan, sis. Salamat ako sa dahil hindi pa tapusin ko na to kasi 3 minutes lang ito. Oh, malapit na. 1 minute. Mahigit 1 minute na lang ito. May premiere po ako. Video lang ako ha. Sige, sis. Nakakaya. Kaya minsan yung pagka pumapasok ako, ang suot ko pang ilalim na may padding sa kilikili, yung para hindi halata yung basaba sa sa uniform. Yun lagi ang wow, ay ayatin kita. Hindi kasi ako. Next naman, thank you naman dyan. Mula nung na-opera ako sa dede, hindi ako nagbabra. Ito siya guys. Dito lang din sa Japan na bibili. Kung gusto nyo magpabili, bibili kayo, padala ko sa inyo. Ito siya guys, oh. Ayan, gamit na gamit ko na. Ayan, dati kasi pagka may tinuro sa akin na ayan, natusok ko na Metalborn Gaming yung premiere mo. Papawis ng kilikili. 3 gamitan ko lang, 4 na gamitan ko lang, hinihinto ko na. May kamahalan nga lang siya. Oh, pero maganda ka daw, sis. Oh, sis Lynn, maganda ka daw. Oh, sabi ni Kabsat, she's everything. Guys, please connect to Nanay Jubita or kay Daddy Ken Russell, guys. Bakit ayaw ni Nightbot ibaba yung bahay mo, Nanay? Wait lang, anong nangyari? Yan lang po, guys. Bye. Ayun, tapos na. Everyday matrap. Ayan, mag-flexing ako ng mga bahay nyo, guys. At bago yan, ipatusok ko muna yung premiere ni Everyday Matrax. Ayan. Tinusok ko na, sis, ha? Di na ako nagbaka, sis. Tusukin ko na din yung isa. Wait lang. 2 premiere mo, sis, everyday na natusok ko na.
Bawal ang harang. Yeah. I just want to share to you. Hello, Jacob! Hello! Natusok po. Sige, Jacob. Ibaba mo dyan yung tutusukin natin. Thank you sa 6 million in the house na andito. Dan, tusok metal burn. Ayan, tignan ko kay Jayco. Wala ka man premiere, Jayco? BG lang host. Thank you po sa tumusok. Okay. Ayan. Dan sa nakapin. Thank you, sis. Thank you, 8 million in the house. Ayan, Jayco, akyat ka, kanta ka. Anong oras na dyan? 12:21 a.m. po. Ayan. Mega love shoutout sa 7 million in the house. Puntahan ko link with hashtag Ilocana. Okay, thank you, Kapsa. Thank you sa pag-hashtag ng Ilocana. Ay ha, tulog na kayo, host. Mamaya pa ako matutulog. Ayan, Team Quago here. Team Quago talaga, no? Ayan, 7 million in the house. Ikaw na yung susunod kong i-flex Metal Burn Gaming. Para madikitan ko na. I think mamaya na kita dikitan. Guys, madikit po kay Mami Jubita, guys. Or kay... Wait lang, baba natin kasi hindi binababa ni Nightbot yung bahay niya. Bakit kaya? BG lang ha, mag-drive lang ako. Sige sis, ingat. Ayan, mega love shout out sa 6 million. Sino ba yun na? Metal Burn Gaming. Ayan, i-flex kita para madikitan kita.
Hanap ako ng medyo short video. Kasi, ito na lang guayabana. Guys, Guayabano tree, daming bunga. Wow. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Yan. Ano bunga? Isa, dalawa. Nakakatuwa. First time magbunga ng guyabano ko. Galing. Nakakatuwa naman. Nagbunga na yung sipag ng asawa ko sa pagdidilig. Galing. Oh, may nakita pa ako. Isa, dalawa. So, tatlo na, guys. You're welcome, sis. Thank you so much. Ayan. Tapos ko nang na-flex. Walang kaya ito. Kilala ko. Ay. Ayan, thank you sa 7 million. 7 million, bakit naging 7 million? 5 million lang Sa pala. kanya ng kaibigan niya. Galing naman. Ito guys, yung mga oranges ko. Hindi siya namunga. Bakit kaya? Yung mais ng asawa ko. Ayan, kung ano yan, mga pechay. And then, ang kangkong ko. Ang kangkong. Ayan, oh. Guys, nag-party yung anak ko kagabi. Hinihintay ko siyang magising para siya maglinis ng mga kalat niya. Guys, eto ang mga manukan ko. See? Bihira sa Australia ang payagan ka mag-manukan. Kasi, maingay sila. So, ayan. Tagal ng speech ng graduation speaker. Tapos, ito ang malunggay. Bihirang malunggay sa Australia. O, may mga Pilipino. Sino kayang aakyat para kantahan? Para kumanta? Hindi nagbunga this year. Ayan na Nagbunga pero maliliit. Wow, thank you, Sis Luz. Thank you so much. Thank you, Lucinatic. Thank you, Sis Luz. Thank you so much. Guys, sa gusto pong pupunta sa birthday LS ng ating Sisi Loves na si Sis Luz, guys. Dikitan niyo po siya. Ito po yung link. Sige na guys. Bye. Okay, may luto rito sa malunggay. Wow, sana all 1.1k views na. Good morning, lalabs. Good morning. Wait lang, ipatusok natin yung patusok natin yung birthday LS mo. Ayan guys, tusukin nyo na po para maka-attend po kayo. Maraming pa-premyo ang ipapamimigay. So, sino na yung gusto kong i-flex? Ay, wala na. So, ang i-flex ko ngayon ay si Sis Luz Enzo. Hanap tayo ng video. Ayan, shout out Sisi. Good morning. Hello, Kabsat. Highlandiera TV. Ikaw ba yan? Ikaw ba yan, Kabsat Igorota? Ayan, thank you so much. 7 million in the house.
Oh, ang ganda nito. You're welcome, Lalabs. Sino ba yun? Hala siya! May pa ganon? Thank you naman dyan. Thank you naman dyan, sis Ana or Everyday Mat. Ayan, ito ang aking pa-welcome sa'yo, sisi. Ayan, thank you dyan. Ito yung aking pa-thank you. Ulitin ko. Grabe siya. Thank you, sis. Thank you talaga. Wow, thank you naman dyan, sis. Thank you. Ayan, guys. Padikit at patusok po sa premiere ng ating super chatter. Nakapin po sa taas. Mega love shout out sa 6 million in the house. Hello, just Mike. How to read that? Just Mike do or just Mickey do? Hello po, Team Lucinatics. Hello, Team Ace. Hello po. Thank you so much. Team Malabira. Uy, Ronald! Hello! Day off mo, Ronald? Ayan guys, sa gustong umakyat, pwede lang po kayong umakyat dito. Ayan, ilalapag ko po ang elevator. Elevator talaga. Bro, Mickey daw. Hihihi, just Mickey daw. Vlogs. Ayan, nandyan pa pala si... Oh, andito yung hagdan, oh. Gusto yung umakyat. Idol, just Mickey daw. Good morning. Sabi ni Sisi Luz. Ayan. Magdikitan, magmahalan, guys. At please connect to our super chatter. Everyday Month. Rock. Ayan, 8 million in the house. Hello, everything. Lodi J ko, good morning. Sabi ni Lee at ni Lalabs Luz. Absent po, ate. Absent ka? Okay na ba yung pakiramdam mo, Ronald?
Ayan, 8 million. 8 million. Tapos na pala yung Priniplex ko. Ay, hindi ko pa pala na-flex si Jayco. Si Jayco TV eh. Kagwapo oh. As a marketing manager, Hello, Rosalie De Juan. Hello po. Ayan, bigyan po kita ng panty. Busy pa, Luz Enzo. Ayan. Opo, ate, malakas po kasi ulan dito. Kanta ka daw, Lodi Jayco TV. Gwapo talaga yan, Lodi Jayco Lalabs. O, oh, diba? Oo nga. Magaling din kumanta. San ka pa? Tadhana ko, walang-wala dito sa isip. Ala, sis. Thank you naman dyan. Thank you, sis, sa palipad. At ito din po yung aking hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa aking buong may kapal. Ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayong araw, ang pag-iisang dibdib nating dalawa. O ang galing. ko. Thank you, sis. Thank you. Mga magulang natin sila ay nagkasundo. Ayan, Saksi ayan na, ang kumanta na lahat ako sa akin. sa ating Grabe siya, iba dalawa. naman yan. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating poong may kapal. Ikaw pala'y bigay Bigay niya lang para sa maiwan akin. ulit sa akin ni Rosalie. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar. Ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa iyo, aking sinta, pagbabago. Naoli, kakasal na, sabi ni Jay. Kung tayong dalawa ay pumanaw na. Wala ka pa bang nahahanap? Yun lang. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar. Ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pag-iisang dibdib. Pangako Kakasal na pala to. sa iyo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na.
Ayan. Hi Galing-galing. guys, it's me again, Jayco, and thank you very much for watching my song cover ng Pag-iisang Dibdib. And this song was requested by my friend Mark Brace Dramayo all the way from Siargao Island. And if you enjoyed this video, don't forget subscribe my YouTube channel and click the notification bell para sa susunod ko pang cover. See you in my next video. Ayun, may premiere siya. Tusukin ko na po, just Mikido po. Mikido. Mikido, diba? Just Mikido. Ayan, mag-flex po tayo para may magawa tayo sa ating live. Well, more on shorts. Ito na lang. Ang sabi niya is, Time, love you. Mwah. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun pa rin to. Di na ko tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka nang umayos pagkas sa pinto. Wala nang ikaw, wala nang ako. Wala nang papatak na luwas Thank you sa sa mata ko. inclusion. Ewan ko, di Thank you ba so bakit much. nahibang ganito? Ang pag-ibig ko din naman dapat para sa'yo. Kailan ang pinagbago na ikaw ay umalis? There are many paths to success with Google Ads, but Oh, naka-live ka pala. Naka-live pala siya. Who's that? Hello
Hello po ma'am, everyday ma'am. Dan po comment off yung dalawa. Sa premiere na lang ako nagsulat. Sabi ni Kabsat, she's everything. Ayan, thank you dyan Kabsat. How I feel and stewed corn. Galing talaga. Ayan, thank you sa 5 million. Thank you so much. Ayan, na-flex na kita, Just Michido Vlogs. Galing-galing ng video mo. Thank you po, Lalaps, host Kabsat. Ala, Kabsat, i-video mo na lang sa'yo, Kabsat, kaya yung ano mo. Wait lang, ipapasok ko yung yung isa kong account sa bahay mo. Mais ko na pala yung nakasalang host. When Kabsat, mais mo na yung nakasalang. Mais. Ayan, thank you po sa mga naka-BG. Thank you so much. Ayan guys, please connect to our super chatter guys. Nakapin po sa taas yung kanyang premiere. Ayan, at kay kay Sisi Lin Inomata. Ayan, sa pa hindi pa po nakakadikit kina Sisi Joby, Girly at kay Lola Joy, please connect na po. Ayan, Ren Magalyon, thank you po sa pagdalaw. Ayan, may panty ka na po dyan. Hindi ko alam kung kasya. Ayan, thank you so much. Pasali po. Ayan. Sige po, sali ka po dyan. Ano po dyan? Tawag dito. Ikaw na po yung susunod kong i-flex. Ma'am Ren Magalyon. Ayan, you're welcome. Dan tamsak po. Ayan. Thank you so much yan, Sisi. Sa patamsak mo. Ayan. May din po, may premiere po na nakapins po sa taas. Patamsak din po kung gusto niyo lang po. All right, everyone. Welcome to the Carvana Focus Group. My name's Chris. Tapos na. Ayan, oh. I-reflex kita para madikitan na kita rin. Ayan. Galing.
welcome, sis. You're welcome, Kabsat. Andun din na ako nakabili. Ayan. Ayan, dikit na ako sa'yo, Ren, oh. Hindi na ako magko-comment, ha. Sa mga hindi ko pa, ipiplex ko si Girly kasi hindi ko napanood yung kanyang bagong upload. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Ayan ang nagmamahal sa'yo. Hello, ang nagmamahal sa'yo. Ikaw ba yan, Donald? Web that you we've got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection. What is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Ganda naman dyan. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through only cause you set up the angle. Ganda naman ng kanta. Walang CPR yan. Dito lang po, Ate Lucana. Ay. Thank you, Kabsat. She's everything. And dito,
Sige lang, Ronald. Thank you. Ayan, thank you sa inyong mga naka-DG. Thank you so much. You'll be living your good life. Nag-mute na ako dito na Skulas. See me now, Sige lang, Kapsat. Thank you. don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection. What is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy, reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. So you've got your own. You are the reason. You are the reason. Namili lang ako ng hindi masyadong ito na lang. Ayan, thank you, Kapsat. Ang ganda. Hello, Jane the Explorer. Hello.
yung bahay mo. Jen, pakibabang yung bahay mo. Tingnan ko kung ano. Kasi hindi ko siya ma-search. Hindi pa siya searchable. Comes na po kayo premiere ko, guys. Ayan, premiering po ang ating kapatid, guys. Wait lang, lalapag ko kabsat. Nasa harang pa ako. Hello, Lalabs Jensen TV. Hello. Hello, Labs. Hello, hello, hello. Jenson TV. Jensen TV. Ayan, thank you guys sa support. Thank you so much. Ikaw pala yan, September 11. Yunora, gumising ka na dyan. Pupunta tayo kay Melchora kasi may mga pa-entry sila doon at saka meron siyang pa-party. Kailangan natin sumali doon sa Duster Challenge. Bilisan mo! Yunora, may pera doon. Mamupulong tayo. You're welcome, sis. You're welcome. Bilisan mo, Yunora. Magpaganda ka ng bongga. Saan ba sa Yunora? Oy! Anak! Magpaganda ka ng bongga dyan, anak. Punta tayo kay Melchora. Nani? Ang ganda ng inay mo. Nasaan na ba yung anak mo? Anak! Bilisan mo na dyan, anak. Miyo ka. Oy! Ano ba itong anak ko? Natamad-tamad. Ayaw bumangon. Thank you lang, kakaloka ka. Mauna na po ako. Thank you, sis. Take care. Ganda tayo. Maraming pera doon.
Kaya Melchora. Pambubulol kami ng anak ko. Balita ko, Wow, may that's follow good, daw doon, sis. community That's march, good. di ba yun? Pantry o panty. Char! Ay! Ganon. Anong nangyari sa Marami lipstick nung mo? manalo sa Eli. Wala kayong pag-inom ng gas. Magdamit ka, magdamit ka. Ginanak! Magpaganda ka, mag-makeup ka. Dali. NANI?! Mag-makeup tayo. My God, dito na tayo mag-makeup dahil wala namang makeup. Naubos ng makeup namin. Oh. NANI?! Dito na lang tayo mag-makeup. Ganyan. Ko. Ano bang kailangan? Wala. Oh gosh. Oh, di ba? Talo na to. NANI?! Ayan, may gulang. Ayan. Yes. Hello. Make-up challenge na to. Yeah. Oh my God, ang ganda-ganda ko na. Ang ganda-ganda ko, grabe. Oh my God, ang ganda ko, grabe. Oh my kamuti. Oh. Thank you sa 4 million. NANI?! Nasaan na ba si Leonora? Dilim-dilim dito. Diyos ko, ano ginagawa mo dyan, anak? Bakit ka nagme-makeup? Ano ginagawa mo dyan? My gosh ka talaga. Ano? Diyos mio ka. Mami, I'm so sorry kasi wala na tayong makeup. Naubos na kaya dito na lang ako kumuha ng makeup. I'm so sorry. Meron naman siyang meron naman siyang itim at saka pula. Dito ko na lang kinuha kaya okay na ito, Mami. Dora na tayo dun kay Chora. Dali. Ang ganda ng aking bones, di ba? Ayan. Hindi, ganyan lang muna. Hiyang-hiya na. Uy. Okay, yan. Uy, parang di... Oh, nagtakot-takot. Wait lang, patapusin ko to. 2 minutes na lang. 2 minutes na lang. Donde lo que era, tienes tu cartera llena. Donde pare a la pobrecito que te gozo, así mandate una cuenta nueva. Ano yan? Donde lo que era, Saka ng manok or longganisa? donde pare a la pobrecito que te gozo, la monta todo. Monta, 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 monta todo. Mas malala dyan sa... Donde pare a la Meron pa ba pobrecito mas que te malala gozo, la dyan? Hanap ako mamaya kung wala akong ma-flex na iba. Ayan, bigyan ng shoutout sa iyo, Chora. Minsan ba tayo lalabs BFF? Bigyan ng shoutout sa inyong lahat dyan. And thank you so much sa pag-iimbita sa akin bilang isa sa mga entry ng Duster Challenge na hindi naman ako nag-duster actually. Congratulations and for your first grand NS para sa iyong channel ng bonggang-bongga. At the same time, ayan, hindi ka lang shoutout sa lahat ng inyo dyan. Parang may naaamoy ako. Wait lang. Hindi naman. Mabaho talaga bunganga ko. Pero may iba akong naamoy. Parang amoy daga. My God, ano yun? Yung part mas malaya. My gosh! My gosh, ang aking mga medyas na nagamit ko. Ang baho! NANI?! Abaw! Ay, my God. Bye! Ang baho ng medyas
guys, pa-connect kayo dyan sa This is how Fiverr changed my life. Ayan, may harang na, may harang. Ay, my God, Diyos ko, benteng tawa ko. Grabe siya, oh, sabi ni Kamsat. Ay, nako, Jenson. May video. Thank you po dyan sa pabidyo nyo. Thank you, thank you. Thank you, bawi ako. Anong bawi ka? Sa work lang, love. Sige, sige lang, Kamsa. Sige lang, lalabs. Ayan, ano din tayo kay Kuya Ching. Maghanap ako kay Kuya Ching ng funny. Ay, may premiere si Kuya. Wait lang. Papatusok ko din. Hanapin ko yung sumasayaw siya. Thank you po sa 4 million na nakabigi. Thank you so much. Forever Hiyang. Hello, lalabs. Thank you so much. Good morning, Forever Hiyang. Thank you. Welcome back to my YouTube channel. This is Mr. Ching. Thank you po, Just Mickey Do. Thank you so ngayon much. Kasi 2 days kami walang internet. So, ayun, nabuboring ako. So, hindi rin makaka-chat yung aking tropa para mag-jogging kami. Dahil nga walang internet, hindi siya makakontak sa akin. Hindi niya alam yung mobile number ko dito, no? So, ngayon, dahil sa sobrang boring, 2 araw wala akong internet, hindi makapag-support sa aking mga dapat suportahan, guys, dito sa YouTube. So, ngayon, Ayan, Forever Hiyang. Megalab mag-isa shout na lang out. ako Sabi ni mag-exercise, Sam, nakaluto ka na guys, dito Sam. sa loob Ninong ng Just kwarto. Mickey Do, So, kumusta? sabayan ako, Sabi ni guys. Lalabs Dance Forever exercise ang tawag dito, Hiyang. guys, no? I don't know kung familiar kayo dito sa sayaw na ito. Let's go! Ninang Vilma, sabi ni Just Mickey Do. Ayan. Luz, yung saan bumili ng bike, sabi ni Just Mickey Do. Ayan. MTB bike, mas maganda. Ninong Michael, good morning. Ano ginagawa mo, sabi ni Forever Hiyang. Ang daming ads nito. Mag-flex na lang ako ng iba. Forever Hiyang. Ayan. Ayan, na-reply ko na yung premiere mo, CC Forever Hiyang. Na-reply ko kahapon. You're welcome, sis. Thank you, Kaps. You're welcome, Kapsat.
Ayan. Forever Ninang. Ayan, on duty ka ba, Ninong? Ayan, nakyat ka daw, Kabsat. Alalabs forever hiyang. Ayan. Ito yung hagdan. Yan yung stairway to heaven, guys. Binaba ko na. Nasa work Ninang, sabi ni Jasmine Kido. Kaya pala hindi makaakyat si Jasmine Kido. Kasi mas mataas ang bigayan. Ayan, hi Don Diego. Nasa bed pa ako, lalabs. Wow. Don Diego, hello, hello. Ayan, thank you sa 5 million in the house. Thank you kasi mas mataas. Annual leave ako, Ninong Michael, sabi ni Forever Hiyang. Wow. Sana all my work. Hello, beautiful host from Don Diego. Hello, Don Diego. How are you? Lablaban na tayo, sabi ni Don Diego. Ayan, nagbaba ng bahay. Yan guys, mag-type lang kayo ng Ilocana. Si Nightbot, bahalang magbaba ng bahay nyo. Ayan, ganyan. Ayan, 5 million in the house. Sana all may Jollibee. Akyat sana ako kaso walang ilaw, brown out dito ngayon. Na ang tagal naman mag-brown out diyan. Ayan, thank you sa 6 million in the house. Ayun, tapos na. Sino ba yan si John Ding? Don Diego. Laki ng bahay ni Don Diego. Ay, ikaw pala yan, Kabs. Don Diego TV, ikaw pala yan. Long time. Sana all malaking bahay. Parang Pinas na Sun TV brown out. Oo nga, parang Pinas lang ng tagal naman mag-brown out. Dito ano lang, mga 5 minutes or 3 minutes. Parang ganun lang.
Sana all, malaki ang bahay. 5,000 plus na. Bongga. Ano dito, parang change lang. Parang minsan isang iglap lang, tapos magkakaroon na, ganon. Tapos pero nung bumagyo, nawalan kami ng kuryente dito nung bumagyo siya dito. Uy, gwapo. Ayan, thank you po sa 6 million in the house. Astig ng place new host. Nag-change lang siya ng ano, tapos hindi siya nag-brown out. Minsan, lang, pagka-change lang. Hindi ko alam anong tawag doon, yung papatay tapos magsisindi. Ayan, thank you guys. Nandito ako sa kwarto kasi nanonood sila sa labas, kaya lumipat ako dito sa kwarto kasi gusto kong mag-live. Kasi parang 5 days na up. 5 days? 3 days na ako hindi nagla-live. Kaya nag-live na ako. Magla-live ako ulit bukas. Thumbs up, host, harang! Ayan, thank you naman dyan, Gaylord. Thank you so much. Sa Pinas, di ba? Sa Pilipinas is by schedule din. By schedule din yung pagba-brown out. 87% of people are... Ayun. May ka dito, Just Mickey Do Vlogs. May kanta ka dito sa video mo. Natusok ko na yung premiere mo. Ayan. Titingin nga ako ng kanta. Kanta. Gusto ko kanta. Fitness motivation. Wala bang kanta dito? Wala bang cover? Song cover? Magaling ang kumanta si Forever, sabi ni Sam TV. Nakahiga pa daw Sam TV vlog. More on fitness yung video mo, Just Mickey daw. Wala kang song cover? Spread good friends. Walang kanta.
kumusta po? Pwede po pa shoutout po. Ayan, shoutout to you, Fred Channel. Mega love shoutout to you. How are you? Kumusta? Kumusta? Salamat po sa pamamasyal. Ayan, thank you, Ronald. Thank you. Ayan, sinagot ka na ni sinagot ka na ni Nightboat. Okay naman ako sa awa ng Diyos, sabi ni Nightboat. How about you, Fred Channel? Sabi ni Nightboat. Ayan, 6 million in the house. Hello, everything. Ronald Kumilang. You are the reason. Ayan, thank you sis sa BG, sis Rosalie. Ayan, nakalimutan na kita, i-flex. Rosalie De Juan. Ikaw na sunod i-flex ko sis. May babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba? Tayong dalawa ay unang nakita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman. Ano muna tayo? Ala-ala sa nakaraan. Mangarap at tumula. Ay, nakakamiss yung kanta. True lala. Ayan o, wala nang ganyan ngayon o. Yung nag-aararo. Tapos yung mga farm. Ayan, naranasan ko lahat yan. Pero lang yung nag-aararo ah. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayong tulad ng mga ibon, ang balita ng ating kahapon. Ang mga punot halaman, pabiyak ng ating gunita, sa paglipas ng panahon, bakit kailangan umisapan? Ayan o, marunong din ako dyan, maggapas, magbatbat. Babalik bang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik. Lalabsang, sabi ni Sis Luz. Ang iyong pangalan, makita ang dating kalungan. Hello Kuya, Pinoy Tracker. Ba't wala ka na namang brief? Ayan, may brief ka na dyan, Kuya, Pinoy Tracker. Mega love shoutout si Kuya, ingat sa biyahe. Pabili ako ng Jollibee dyan sa Texas. Idaan mo dito. Kabiyak ng ating kulitan, tunay na punot halaman, bakit kailangan nang lumisan ang mga punot halaman? Hello, laruan ni Juan. Hello, kumusta po, laruan ni Juan? Thank you po sa pagdalaw. Rosalie De Juan. Rosalie. Ayan, di pa tayo siguro dikit sis, Rosalie. Ay, ni-flex kita para madikitan na kita. What?
CJ! Pahingi ng ng lemon juice doon sa fridge. Lagyan mo yung baso. Ano lemon juice? Yung nasa ref. Please. If you want to Ayan, may ads. Skip natin para hindi tayo, hindi maging eligible yung ating ads. Hindi siya may skip ba? Ayan, ando na. Uy, kaganda, oh. Gumagana. Ay, ito na. Hello, dito na kami sa KFC. Magbablog ako, magbablog. Ayan, pa-help po, host. Road to 900 po, host. Ayan, lapag mo lang bahay mo dyan, laruan ni Juan. Hello, laruan ni Juan. Sabi ni, Iha, tibak ako gusto ko. Tibak bang gusto mo, kuya? Hindi brief? Ay, nako, naibigay ko na yung brief mo. Ay, Diyos ko. Yun. Luz, hello po. Sabi ni laruan ni Juan. Ayan. Pili lang kayo ng mga Ayan, unahan mo yung mga binababa ni Nightbot yan. Ayan. Unahan mo sila. I-manual search mo na lang sila. Ayan, may super chatter din tayo dyan nakapin sa taas. Ayan, baba ko yung mga bahay nila. Ang mga puno't halaman, magbablog lang ako. kabiyak ng aking gunita. Yan, do not enter daw, do not enter. What CR? Bakit walang CR dito? Diyos ko Lord. Walang CR daw, inaihi na si Juliet. Wow, ang dami! KFC yung in-order namin. Ito yung hard disk. Sige, yung kaon yun. Yan, KFC. Ayan guys, nagbaba ng bahay si ang nagmamahal sa'yo. Yes, pwede po Fred channel. Oh, yung pusa, oh. Or just type Ilocana. Meow, meow. Ayun, tumakbo. Yan. Tumakbo. Kain na tayo, kain. Kain tayo. Anong ulam mo, Sam TV? Ang pula-pula ng mukha. Maraming salamat, 5 million, sa pagsama sa akin. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Fred. Makarami mang vlog to sa karag. Pagbaba ko sa init, ito. Bangs pa more. Gawin kong 5 minutes para may ano. Kain tayo. Wala na akong mata. Mamaya na lang, see you. Bye-bye. Ano nangyari?
Hala, bakit nawala yung... Uy, grabe si kuya, oh. Bakit nawala na yung subscribe? Road to 100k subscribers. Si Kuya Pinoy Tracker, sana all. Pahingi ng 1,000 subscribers. Ayan. Ay, Caballero. Hi, sis. Nakasuporta sa akin. Ayan, may tibak ka Kahit na ang yan, nasa sis. harapan ko ngayon, ang mga nangyayari ngayon, ang mga problemang nasa buhay ko ngayon ay hindi ko maintindihan. Kahit na ang tingin ko sa sitwasyon ko ngayon ay napakagulo. Wow. Sa iyo pa rin ako aasa, sa iyo pa rin ako kakapit because you said in your word that you will always be there for me with a helping hand as a father to me. I thank you, Lord. Hindi ako manghihina sa mga bagay na to. Hindi ako mawawalan ng loob, hindi ako matatakot dahil naniniwala ako na lagi kang andyan para ako ay sagipin sa mga problemadong araw tulad ng mga nararanasan ko, Panginoon. Alam ko, Lord, things will never be the same na ang lahat ng Kaka-bless ito'y naman ito, magbabago, kuya. na ang lahat ng ito'y mabibigyan mo ng sagot, na ang lahat ng ito'y nasa harap ko lang na ikaw ay nagbibigay ng iyong blessings behind the scene. Dahil alam ko, Lord, na ako'y bahagi ng iyong plano para ako'y mapunta sa mabuti, plano para mas mapaganda ang kinalalagyan ko, plano para hindi ako masaktan, at plano na ikagaganda ng aking buhay, Panginoon. Sa iyo rin ako aasa, Panginoon, sa safety ng aking pamilya. Tuloy niyo po ang pagbibigay ng proteksyon at pagmamahal sa aking pamilya. Tuloy niyo po ang pagbibless sa kanila. At ang aming bayan, Panginoon, huwag niyo rin pong pabayaan ang aming bansa. Kayo na po ang mag-alaga sa amin at sa lahat ng aming kababayan. Patuloy kaming kakapit sa inyong pangako, Panginoon, na i-bless niyo po kami at ang aming bayan. Maniniwala kami na ang lahat ng inyong pangako ay mangyayari sa aming mga buhay. Itinataas po namin ang lahat sa inyo. Ang aming mga pangamba ay ibinibigay namin lahat sa inyo. Panginoon, palitan niyo po ito ng kapayapaan at maraming pagpapala sa aming mga buhay. Kaya Panginoon, salamat sa pagmamahal mo, salamat sa pagpo-provide mo sa amin, at salamat sa tuloy-tuloy mong pagiging ama sa amin. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Ayun, tapos subscribe. Laruan ni Juan. Wow, 900 na si laruan ni Juan. Hello, baby. Let's sing together. Get your hands ready. Shake out your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, make a smile. If you're happy and you know it, make a smile. If you're happy and you know it, and you want to show it. If you're happy and you know it, make a smile. If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! If you're happy and you know
Clappy loves you. Clappy loves you. Really? Let's play again. Ayan, open din ang join button natin, guys. Ayan, nandyan po yung link. Ma'am, ito po yung main ko. Fred channel. Hindi ko siya ma-flex, hindi ko siya ma-search. Bakit hindi searchable yung pangalan mo? Gawin mo kayang searchable yung pangalan mo. Lagyan mo siya ng number. Dagdagan mo siya ng number yung sa name mo. Mag-ano siya. Ayan, thank you po sa 3 million in the house. 550 na yung bahay mo, Fred channel. No? Hindi sa search, ay, andito siya, andito siya sa baba. Ayun. Ayan, flex kita, tapos didikitan na rin kita, ha? Dikitan mo na din ako, Fred. Kung hindi pa tayo dikitan mo na ako. Doon ako sa... Ayan pa na. Yes po. Ayan. Thank you so much. Thank you. Sa channel na ito, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe. Marami pang video ang inyong mapapanood sa aking channel, ang Fred Channel! Ayan, baka gusto mag-join dyan, Fred. Ayan, thank you sa 3 million in the house.
Ayan, thank you so much. Ayan, thank you po, ma'am. Ayan, dikitan na kita. Oh, ayan, tignan mo. Ayan. Ayan, dikit na ako sa'yo, ha, with kalembang. Ayan. Ay, wala tayong viewers. Oh, thinking about our younger years. There was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down the road before, but that's over now. You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want when you're lying here in my arms. Ang bilis naman ito. Ang bilis, ang bilis. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Salamat po sa inyong mga pa-PG dyan. Ayan, magkanta-kanta lang ako kahit wala sa tono at sa kahit di ako marunong magkanta. Kaya'y magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita. Kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, isisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit pa kailangan pang umalis? Pakiusap na wag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto.
Huwag mo kong daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Bumalik, at hindi ka rin aalis. Mamaya konti, sis. Mag-e-end na rin ako maya-maya, konti. Sige, lalabs. Thank you, lalabs. Thank you. Mag-e-end na rin ako. Mag-e-end na rin ako, guys. Thank you sa inyong lahat. Team Lucinatics, thank you so much. Team Aces, thank you so much. Ayan, at sa lahat ng mga pumunta dito sa aking live, thank you so much and see you again tomorrow. God bless. Bye-bye. Ayan, Ilocana sa America is now signing off.